Ay mula sa Mahiwagang Burnay. Dearest Nicole Yala, ako si Benny, OG na tambalanista. Naniniwala ako na number 1 ang love radio sa Lawag dahil sa tambalan. Noong nag-aaral pa ako, nire-record ko ng palihim yung programa ninyo sa klase. Tapos, papakinggan ko sa jeep habang pauwi ng bahay. Hanggang sa naging OFW ako. Bit-bit ko pa yung flash drive kung saan sinave ko yung mga episodes ninyo. Sayang nga lang, nawala yung flash drive. Kasama niyo ako sa paglipas ng panahon. Nung magkaroon ng Mahiwagang Burnay nung last quarter ng 2014, sumulat ako. Nakipagkulitan ako sa Twitter party way back 2015 to 2016. Doon, nagsimula na rin kayong mag-live sa Periscope. Tapos, nauso yung FB Live. Nagkaroon na tuloy ng mukha yung mga paboritong boses ko sa ere. Kaya naman nang magtapos ang tambalan, isa ako sa maraming nalungkot. Unang araw pa lang na wala si Chris sa programa, ramdam ko na. Hindi kasi pinatugtog yung kanta ng tambalan bago yung show. Wala na din yung mga photos ng tambalan sa screen. Sabayan pa ng lungkot sa mata at mga hugot ni Nicole hanggang sa inanunsyo sa programa yung pag-alis ni Chuper. Kung ako'y broken-hearted, hindi ko na ma-imagine kung gaano kasakit kay Nicole. Siya kasi yung kalahati ng tambalan at kalahati ng buhay niya, kasama niya si Chuper. Ramdam ko na matagal pa siya bago makamove on pero natutuwa ako at nagpapasalamat dahil kitang-kita ko na araw-araw siyang lumalaban at nagpapakatatag. Malaking bagay yon para sa amin na nakasuporta sa lamiging likod niya. Grabe kayo sa akin. Well, it's confirmed. Hindi lang likod ang lamigin, lahat ng parte ng katawan may mga lamig. Ayan. Malaking bagay yon para sa amin na nakasuporta talaga sa kanya. Lagi sana niyang tatandaan na lagi siyang may matibay na pader at suporta. At kami yon, yung mga tambalanista. Nang matapos ang tambalan, naglabasan yung mga silent tambalanista. Nagulat ako sa dami. Hindi kami magsasawang sabayan si Nicole sa pag-i-emote hanggang magsawa at mapagod na siya. Again, thank you for holding on. Wala ka namang ibang choice kasi hindi pa ako ready na dumating yung araw na hindi na dadagundong ang boses mo, yung bungo ko. Sa pag-idolize ko sa iyo, hindi lang mukha ang kumapal sa akin, pati yung vocabulary ko. Sa mga kapwa ko tampalanista, kapit lang. Hindi pa tapos ang laban. Ang inyong forever tambalanista, Benny. Sa parot na nasa aking balikat na nakakadagdag ng bigat sa nakadagdag sa bigat ng likod ko kaya mamaya may lamig na naman ako. I love you too. Of course, I'm a strong, independent woman. That's why I love you. I love you. Nabaliw na. Hindi, dun sa mga hindi kasi nakakita sa amin sa FB Live. Meron po kasing pinabaon sa akin yung asawa ko na parot na ilagay ko daw sa balikat ko. Pero stuffed toy siya. Bilang nauuso na yung mga stuffed toy na charm, mga ganyan. So, nilabas niya to. Mga ano to, mga sa anak ko to eh.
Nakakatawa ka naman kung akin talaga to, di ba? So, Benny de la Cruz. Si Benny Jegs is one of the OG talaga na mga tambalanista natin yan. Lagi yung present, halos everyday, if not everyday talaga sa Facebook Live. OFW ito sa Taiwan. Nung minsan na pumunta ako sa Taiwan, minit niya ako. Tapos meron siyang pasalubong na ang dami-daming tsokolate na mag-over baggage ako dahil dun eh. Hindi ko makakalimutan yun kasi nung nandun ako nasa airport na ako, nagpe-pretend lang ako na yung bag ko hindi mabigat. Yung hand carry ko, para maisip niya na parang hindi naman tumagbigat pero parang mga 8 kilo yata na tsokolate yung pinabaon niya sa akin. Nung napunta ako sa Taiwan, hindi ka pa umuwi ng Pilipinas, no, Benny? Alam mo siguro, kapag ka umuwi ka sa Pilipinas, ikaw din yung isa sa mga tambalanisa namin na imimit namin ni Chopper. Kahapon kasi, ang daming kinilig sa amin kasi magkasama daw kami together, kaming dalawa lang. Nag-Facebook Live ka pa nga. Nag-Facebook Live ako sa sasakyan. Tanungin mo ako ba't ako nag-Facebook Live? Bakit? Ang awkward, tahimik kami sa sasakyan eh. Hindi kayo nag-uusap. Alam mo naman, hindi kami nag-uusap doon, di ba? So, dapat mag-Facebook Live ako. Para may dahilan kung bakit hindi awkward. Well, naisip ko, bukod sa content, naisip ko talaga, kasi yung asawa ko, tinamad lang ako ihatid. Dapat ihatid niya ako dun sa Conrad. Kaya lang, sabi niya, sabay ka na lang kay Chris. Nung una ayaw niya ako ihatid, sabi niya, nung una ihatid niya ako kasi, paano ka pupunta ng Conrad? Sabi ko, sasabay ako kay Chris. Tapos sabi niya, hindi awkward? Hindi naman kami magkagalit noon. Hindi naman, at saka ang silence naman namin ni Chris was never awkward. Kasi lagi namang, Sanay na kayo doon sanay naman kami sa silence namin, hindi naman awkward talaga yon. Pero baka awkward lang kasi hiwalay na kami. So, nag-Facebook Live ako. Para magkwentuhan tayo, di ba? Pero dual purpose siya. So, ang daming natutuwa that we're together, ganyan. Sabi nga nila, kahit hindi na muna bumalik yung tambalan sa ere, basta nakikita namin kayo once in a while na together kayo, ganyan. Pero sa totoo lang, hindi naman kami magdi-dinner ni partner nang nag-dinner lang kaming dalawa. Hindi, wala mag-aaya sa amin ng gano'n. Dinner tayo, Chris? No! Kaya huwag kayong kiligin. Pwedeng kiligin, wag umasa. Yan, 'di ba? Walang ganun. Walang ganun. Lang talaga. Kaya kami nag-dinner kasi we met at tambalanista. Okay, so speaking of OFW, speaking of somebody, meron kaming tambalanista, OG din. Bago ka namin balikan, Benny, ha. Ang pangalan niya ay si Tommy Mopia. Okay. So una niya kaming na-meet 2007, mall show namin sa Santa Rosa, Laguna. Nakipagsiksikan siya sa barricade para makita kami. Taray, makinis. Makinis, artista, makipa. Ganon yung hindi niya makalimutan. And ever since, hanggang nakarating na siya ng Amerika, hanggang naging, na siya, parang siya na yung mga producer ng maraming mga shows abroad, na mga nagdadala siya ng mga artista from the Philippines. Ganong level na siya. Talagang umangat na siya ng bonggang-bongga. Hindi niya nalaman yung tungkol sa paghihiwalay. Hanggat sa nasabi lang sa kanya ng somebody, tapos sabi niya, tapos bigla niyang tinignan yung Instagram ko, tapos bigla niyang hinahanap ko ano nangyayari. Tapos Sunday yun nag-message siya na, hindi ko kaya, nag-send ng video. Iyak siya ng iyak sa freeway. Iyak siya ng iyak, hindi ko kaya, kayo yung dahilan ko, bakit ako nasa entertainment. Ganyan. Sobrang iyak siya ng iyak, promise. Tapos sabi niya, dahil dyan, and for that, uuwi ako bukas ng Pilipinas. So, umuwi ng Pilipinas. Agad-agad. Kasi sabi niya, hindi kaya ng broken heart ko. Bakit ganon? So, sabi ko, sige, kita tayo. So, kaya kami nagkita. So, dun sa mga umaasa na nagkita kami ni Chopper na kaming dalawa lang together. No, walang ganon. Wala silang pag-uusapan. Wala kami mag-uusap. Tsaka hindi mangyayari yun. Siguro pwedeng ako pa yung mag-imbita sa kanya, pero yung kunyari siya mag-iimbita or hindi ko na siya imbitahin unless madami kaming kasama. Ganon. Pero kung kayong dalawa lang. Kung kaming dalawa lang, hindi, no. Kaya huwag kayong umasa. Talagang tsaka may mga asawa po kami, ganon. So, ganon. So, minit namin tong tambalanista namin na to. And ganon sila ka-solid. Na they can fly. At in
fairness, sabi ko, may mga yayamanin talaga. They can fly all the way to Manila. Agad-agad. Agad. Sabi niya, and for that, bibili ako ng ticket. Kinikwento niya eh. Sabi niya, Sunday niya nalaman ng umaga, umiiyak siya. Tumawag siya sa airlines para bigyan siya ng pinakamaagang flight kinabukasan. Ganon. Grabe. O, diba? Hi, Tommy. Ayan, hi, Tommy. Si Tommy, pauwi na rin siya today. Mamayang gabi. Okay. Pabalik na siya ng LA. So actually, pupunta naman din talaga siya ng Pilipinas pero hindi pa dapat ngayon. Oo. Inano niya na lang, parang in-advance niya. Oo, Tapos dahil- babalik na lang siya ulit. Oh, dahil lang dun sa Dahil lang nalaman niya oo, sa tambalan. dahil parang hindi kaya ng puso niya. So parang kailangan niya ng closure. Oo. Nakakatawa kasi pag upo pa lang niya, namin dun sa, niya sa restaurant. Ano, Chuper? Ano itong pinag-aisip mo? Siguraduhin mo lang mananalo ka kasi sa'yo mga luha ko. Ano, lumipad ako from LA tapos hindi ka mananalo? Manalo ka! Bawal tayo malot-lot! So may mga ganyan. At totoo yung sinabi ni Benny, babalik tayo kay Benny, na madaming silent na biglang nagsalita. Ang dami ka, Jegs, alam mo, Marami hindi ka, nga na-comment na ano. oo, na dati, silent. ano, oo. Silent sila. Kaya kami, dati iniisip namin, okay, so alam namin madami kayo eh. Pero bakit kunyari sa Facebook Live, hindi kami umaabot ng sobrang daming viewers, Oo. ganyan. Kasi silent sila. Oo. Tahimik lang. Hindi naman kailangan, ang fan, hindi naman kailangan maingay. Correct, oo. 'Di ba? Pwede ka namang mag-admire, matuwa from afar. Oo. 'Di ba? Yun yung mga naglabasan. Parang yung pagtawa, may tumatawa talaga na humahagak. Correct. Meron lang, kakala mo, hindi pero yung sa utak niya, Correct, grabe yung tawang-tawa takbo, siya. tawan-tawa. Maraming ganun. May mga ganun. Madami kaming mga ganyan na mga silent na Oo. followers. Ganyan. Etong si Benny, hindi siya silent. Kasi talagang, ano siya, very expressive. Oo. Yan, na nagpapadala ng mga Ikaw ba naman, uwian ba naman kayo agad-agad eh? Pabook ka ng ng ticket. Flight. Ano ba pinakamaaga? Diba? So may mga ganun. And truly, I appreciate it. Hindi ko nga alam kung kailan mauubos yung mga ganitong kwentong sinesend. Uh-huh. And it's okay, just keep them coming kasi that's also your way of coping. Sabi ko nga sa podcast namin ni partner, iba-iba ng ways of of coping, of moving on. May mga iba super hold on. Uh-huh. May mga iba kailangan mo talaga laging kausapin. May mga ba wawalwal, iiyak, 'di ba? Correct. Kanya-kanya. Iba-ibang pamamaraan. Yes. Para mag-move on at move forward. Na-experience mo na ba, Jegs, ever na nag-move on na matagal? Parang Hindi. hindi. Mabilis kang makaget over? Oo. Eh di magsama kayo ni Chuper. hindi naman mabilis maka-get over, pero Natatanggap mo yung sitwasyon agad. natatanggap. Ano ba yan? Because is it a man thing? Wala naman kasi, unang-una, wala namang bad blood. Ito nga actually ang tanong sa akin ni Jules eh. Kung, Sino? Yung sa digital media natin? Oo. Kung ano mangyayari kung bumalik sa yung ex ko. Sabi ko, wala akong problema kasi lahat ng ex ko, kaibigan ko until now, ngayon. Totoo ba? Oo, Okay lang sa asawa mo? Nag-uusap nga sila eh. Kung minsan tumatawag sa akin, pwede makausap si Let. O sabi, Yung- hinahanap yung ka, usap ex kayo. mo? Dahil may negosyo sila. Wala talaga akong bad blood sa mga naging ex ko. Sa bagay, no? So, ibig sabihin talagang kanya-kanya po talaga yan. Kasi Oo. wala na akong ex na wala na akong ex na kinakausap. Kasi nga niloko ka. Lahat sila niloko ko eh. Lahat sila niloko ako. Kaya wala na akong ex na kinakausap. Nakakalurkay, di ba? Pero may mga ganun. So we have different ways of moving on and moving forward. Yung tambalanisa natin kahapon, ayaw pang makinig sa atin. Bakit? Kasi pagka nakinig siya sa atin, tapos natuwa siya sa ating dalawa, it's signifying Parang- na natanggap ko na. Oo. Hindi niya pa kaya. At hindi mo mapipilit yun. Correct, oo. Kung, Parang ang nangyayari, parang kinakalimutan na nila si Oo, Chris. correct. May Parang ganon, May mga diba? ganon. Na nandun pa rin, nakatouch pa rin sila. Oo. Gusto ko yung realities, eto pa rin Nicole. And correct. Chris pa May rin mga yun. ganun pa rin mga realidad, Oo. 'di ba? Pero ang kagandahan nga, yun nga, katulad ng mga ex ni Diego, na kaibigan na ngayon ng misis niya, na hindi ko maintindihan. Ako, hindi ko talaga mag-gets. Wala akong kakaibiganing ex ng asawa ko, promise. Bala kayo dyan. Hindi ko kayo friendly, di ba? Kahit na 14 years na kami married at dapat secure na ako, ayoko, di ba? Kanya-kanya, di ba? So, Oo. there are different ways. Oo. And for Benny de la Cruz, itong tambalanista natin na nasumulat sa atin, your way of coping is writing to us. And then always messaging me. Lagi siya nagbe-message. Ang dami niyang mga natutuwa ako sa kanya kasi parang sila, katulad na sinabi niya na kami na ang bahala sa'yo. And that calms me. Siguro, Napakalaking bagay yun. Oo, siguro, Jex, yun yung isa rin sa dahilan
kung bakit hindi na rin ako masyado nag-iiyak. Kasi ang dami ko nababasa na message na, huy, during the times that kailangan namin ng tulong, nandyan kayo. So ngayon, Nicole, dito sa oras na to, na ang rupok-rupok mo, nandito din naman kami. Correct. Diba? And that's truly something that is very valuable to me. Salamat. Parang sa kanila, malaking bagay din yun na yung iniidolo nila na maramdaman din yung pagmamahal nila. Correct. Parang paying it back. Totoo. At Diba? ramdam ko yun. Kasi madali lang naman sabing lagi ako nakikinig eh. Ngayon mas ramdam ko siya. Diba? At siguro kung iisipin ko na ito ba'y isa sa mga dahilan kung bakit kailangan maghiwalay para mas maramdaman mo na yung pagmamahal ng ibang tao, edi maybe. Yeah. Until now, I still actually don't know. Wala pang nakakaalam. Only God knows. Correct. Ayan. And He will reveal it only in His time. Correct. Hindi natin pwedeng i-fast forward. Because God's time is perfect. Correct. Magkaiba sa atin yan. Oo. Iba yung timeline natin. Totoo, tayo nagmamadali agad eh. Nababagalan, ganyan. Correct. Pero God's time is always the best. Yes. Salamat, Benny, for sharing your story with us. Saya naman ng saya naman ng puso ko na nandiyan ng support. Correct. Diba? Alright. Salamat na marami! Kasama pa rin po ang kumikinang na ulo. At kumikinang na inamon na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun. Doon ako natatouch Natatouch ako dun sa mga it's time for us. Yun ganon. Parang kami naman yung sandalan mo. It's payback time para sa kanila. Correct. At hindi lang yun basta to make you feel good. It makes them feel good din eh. Correct na. Kasi diba na ikaw yung maging instrumento ka na maramdaman ng idol na iniidolo mo na nakakatulong ka pala sa kanya. True. And it's actually helping. Totoo yun. Alam mo, parang parang ang dami kong luha last week na parang sabi ko, hindi to nauubos. Promise, akala ko talaga hindi siya mauubos. Mga ilang best tank ba to? Parang 10 best tank. Alam ko naman dehydrated akong tao kasi di ako masyado nagiinom ng tubig. Pero bakit parang ang tindi ng mga luha. Pero that's Pero naubos mo na nga eh. No, parang feeling ko naubos ko. Feeling ko dadating din siya once in a while, pero it's not as painful. And eto nga, yung mga messages na ganito ng mga tambalanisa saying that sandalan mo naman kami. It's now time for us to let you know na kami naman yung magbibigay sa'yo ng support. At napaka-helpful nun sa atin. Nagkakapit-bisig na Yes, kapit-bisig kahit virtually lang. Alam mo yung ganun para tayo may link sa isa't isa. Nakaka-happy din naman yung ganun. Ayun, yun lang. Thank you, Benny, for sharing your story. Yes, Benny. Salamat. O siya, sorry, pasensya na po, hindi kami magtatagal kasi may mga nire-record kami ni ni Diego. Exit na muna kami. Salamat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!